i-register ang ating mga SIM card. At dahil dyan, tuturuan ko kayo. Simulan na natin. Makikita sa inyong mga screen ang mga links kung saan nyo maaaring i-register ang inyong mga SIM cards. Dahil TNT user ako, i-click ko ang link para sa mga TNT subscribers. Pag na-click nyo na, may redirect kayo sa page ng Smart para sa inyong SIM registration. Narito ang step 1, ang pagkuha ng inyong PIN. Kailangan naka-activate na ang inyong SIM card sa inyong cellphones. Dito na mag-uumpisa ang ating SIM registration. Kailangan lang natin i-type ang ating mobile number sa box. At ito ay nag-uumpisa sa +63. Halimbawa, kapag ang number mo ay nag-uumpisa sa 0910, so dapat ang start na inyong itatype ay 910. So, itatype ko na ang aking mobile number. Pagtapos na, i-check lang ang box sa ibaba nito at pindutin ang Send OTP sa green box. Siguraduhin na basa mo ng buo ang terms and conditions ng SIM registration bago mo i-check ang box sa ibaba. Hintayin lamang ang one-time PIN o OTP na isi-send sa'yo ng TNT sa iyong SIM card. Maghintay lamang ng mga ilang minuto para ma-send ng Smart o TNT ang OTP sa iyo. Kapag na-receive mo na, ay i-type na ang 6-digit code na isinend sa iyo ng Smart sa box at pindutin ang Verify OTP sa green box. Maghintay lamang ng ilang segundo. At ayun nga po, successful na ang verification ng inyong SIM card. Pwede na po kayong mag-proceed sa step 2.